Ako. Mas pinainit. Ramdam ko ang halik niya sa leeg ko. Bababa sa aking. At mas pag-uusapan. Pinagkaya bigla yung panty ko. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secret. Top Secrets. Hi Kabisyo, it's me once again, DJ Rocky Terra. Kanina pa ako nagpapatawag ha, maraming tumatawag pero hindi ko alam kung bakit hindi nakakapasok yung mga tawag nila at yung iba naman ay biglang nahihiya. Hindi ko alam kung anong meron ngayong gabing ito at walang may lakas ng loob na mag-share ng kanilang top secret. Siguro dahil masyado silang nabaitan sa akin ngayong gabing ito. O baka wala silang mga dinadalang sikreto. Nakakatuwa namang isipin na wala na pong sikreto ang mga tao sa paligid ngayon. Charot o darot. Hindi, may iba talaga nagsulat pa. As in, ang haba ng sulat. Pang Rocky Secret Files na. Nahihiya magsabi, nahihiyang mag-call. O by the way ha, just in case lang po na kayo po ay makapal naman yung mukha. Pwede naman actually talagang mag-share ng top secret. So tatawag lang kayo sa akin. Abangan nyo lang yung mga bandang 11 PM kasi doon ako nag-entertain ng call. And just in case na hindi ka pa aware no, na meron akong top secret kung saan pwede akong tumanggap ng tawag as in rekta na. Hindi ko na kailangan basahin pa yung kwento. Ayan, meron po tayong ganong klaseng programa. Baby pa lang po ito, mga I think 2 months, turning 3 months pa lang siya this month. So, ayun lang, gusto ko lang pong sabihin sa inyo na meron po tayong ganong klaseng programa. And I think meron tayong pahabol na call ngayong gabing ito. Hello? Hello, good evening, DJ Rocky Tira. Oy, good evening sa iyo. Mag-share ka ba ng top secret mo? Hindi naman as in secret siya. Ay, pwede bang malaman muna kung anong pangalan mo? Chris na lang. Chris. Tagasan ka, Chris? Actually, nasa Baguio ako ngayon. O, yan ang ginagawa mo dyan sa Baguio. Trabaho lang din, pero uwi na din ako sa Sabado. Uwi ka na rin sa Sabado. If you don't mind me asking, ano yung trabaho mo dyan? Sa construction lang din. Sa construction. Nakatawag ka na ba dati dito? Hindi pa? Hindi pa. Nanonood lang ako sa live mo. Nanonood ka lang sa live. Nanonood ka lang ng radyo, kumbaga. Live talaga, as in live mo. Live talaga sa TikTok. Hindi, kumbaga yun. Yun na kasi yung term na ginagamit ngayon eh. Nanonood ka na ng radyo. Okay, so Chris, from Baguio, hindi na ako magpapatumpik-tumpik pa. Baka lang, diretsahan na to. Ano ang top secret mo kung meron man? Yung kung secret, okay lang na wala, pero gusto ko lang i-share din. May gusto lang ako i-share sa mga viewers mo. Kasi idol din naman kita eh. Ano to? Yan, yung, paano ba kung, yung kunwari, yung best friend mo, dati mong ex, tapos binabalikan mo, ayaw ka na kasi ang tingin niya sa'yo, babayero ka. Ano dapat gawin doon? Ay, hindi ito yung programang para dyan. Alam mo ba yon na hindi ito ang programang para sa ganyang usapin? Alam mo kung bakit? Pag advice nang hinihingi, may bayad na yun. Ay, ganun ba yun? Charot to with harot. Nakakala ko lahat sa'yo. Uy, Chris, totoo ba yan? Yung friend mo, ayaw maniwala sa'yo na gusto mo siya? Tama ba? Gusto mo ba siya ligawan? Ayaw na niya eh. Yung friend mo yan? Ex ko siya, tapos friends kami. Okay. Ex mo siya, friends kayo as of the moment. Bakit kayo naghiwalay dati? Dati kasi LDR kami noon. Sa Valenzuela ako noon, tapos nag-aaral siya, gano'n. Busy ako noon, gano'n. Medyo nawalan ng oras. Yun. So, naging malabo, tapos, yun. Sino nakipag-hiwalay? Pa? Sinong nakipag-hiwalay? Ang natatandaan ko, walang officially noon.
Ay, Kasi, walang official na paghihiwalay? Walang closure? oo. Ah. So ngayon, kinukulit mo yung ex mo na yan para maging magkarelasyon kayo ulit pero ayaw na niyang maniwala sa'yo kasi babaero ka. Oo, yun yung sabi niya. Eh paano naman niya naisip na babaero ka? Babaero ka ba talaga? Siguro sa mga tropa na lang, ganun. Paano siguro sa mga tropa na lang? Paano nangyaring siguro sa mga tropa? So mga tropa mo yung binababae mo, ganun? Hindi naman. Siyempre, hindi mo maiwasan yung biruan. Ganun. May mga jamming kami. Late night jamming. Ganun. Ang taray. Ano ba kasing nagaganap na yan na night jamming? Pwede mo bang i-explain sa amin kung ano ba yung night jamming na yan? Nag-reconnect na po tayo, mga kabisyo. Sabi ko sa inyo may something din talaga yung ano natin ngayon internet connection Ayan yung mga natin been trying to reconnect. Oh, ayun, hello, Chris. Okay na po, Didi. Sinong nawala, ako o ikaw? Ako siguro. Lakas mo doon, ha? Oh, at least di mo ko iniwan sa ere, binalikan mo pa rin ako. Oh, so ano yung jamming na sinasabi ninyo? Night jamming. Explain nyo naman sa amin kung paano nangyayari yun. Yung mga inuman session, mga das late nang uuwi, mga tamang kwentuhan lang sa mga tropa, gano'n. So tamang inuman kasama tropa. Kapag may inuman kasama tropa ng gabi, meron din ba kayong nai-invite na ibang babae? Wala naman. Kami lang, gano'n. Meron din minsan kasi ibang, siyempre may makakaharap kang iba, mga gano'n, di ba? Oh, pinaganda mo pa, ganun din naman. Hindi Totoo totoo. ba na wala kayong iniimbitahang ibang babae? Wala. Kasi, siyempre, more on work lang din tayo, gano'n. Siyempre, hindi mo maiwasan yung may mga makaka-jamming kang ibang makikilala, gano'n. Pero, gano'n lang, jam-jam lang tayo. So, ano po yung jamming na ito? Inuman lang talaga? Walang Siyempre, anuhan? Oy, wala. Totoo Ay, yun. hinoy mo pa ako, ha? Ay, sorry. May love jam kami, 6 to 9 p.m. sa Love Radio. Every Saturday yon. Ngayon ko lang kasi napanood yung live mo. Napanood. Actually, idol kita. Nakita ko. Pag-open ko ng TikTok, nakita ko kasi. So, yun. Why not try ko? Di ba nag-aantay ka kasi ng call mo doon? So, At naantay nga kita Buti nga nasagot ko pa yung tawag mo, ha. Salamat, ha. Utang na loob ko lahat sa'yo ngayong gabi at hindi po ako nawala ng trabaho. Charot lang, Darot. So anong plano mo ngayon sa ex mo na gusto mong balikan sana pero ang isip sa'yo, babaero ka? Yun nga nami-misinterpret nila. Hindi ba pwedeng yung mga nakikisabay ka lang, nakikipagkaibigan ka lang. Ganun. Sige nga, panawagan mo nga sa lahat ng mga judger dyan na wag naman kayong husgahan na babaero kayo agad. Go! Bala sila kung anong kanila. Basta kami, kung tropa lang. Meron din yung mga, anong tawag na ito, loyal pa rin na mga lalaki. Sana wag nilang lahatin. Ganon. Hindi naman perfect. Kami nakikijam lang, ganon. Anong tawag na ito? Binababae na namin, mga ganon. Yung dinadagdagan lang namin yung circle ng tropa, kumbaga, ganon. Kumbaga, hindi naman siya pinapalitan, dinadagdagan nyo lang, ganon. Hindi rin. Siyempre, akala ko yun siyempre kung tropa mo lang, ganon. Sila nga mga tropa din namin. Babae din sila pero tropa. Yung mga ganun ba? Hindi, pero alam mo, kapag gusto mo yung isang babae, syempre, papakinggan mo siya kung ano yung hinaing niya at ano yung ayaw niya sa isang lalaki. So, kung hindi mo kayang mag-bend sa ganung kagustuhan ng isang babae, then lipat ka na lang ng ibang babae, 'di ba? Mamili ka na lang ng iba, yung maluwag sa'yo, yung hahayaan ka makipagkaibigan sa kung sino-sinong babae, ganun. So, kung ayaw mong mahigpitan ka, hanap ka ng mga babaeng hindi mahigpit. Okay?
Yeah. Thank you. Okay po. Thank you so Thank you po. much, Chris. Ingat kayo dyan sa Baguio. Sana meron kang kayakap ngayong gabi. Ay, walang. Thank you, thank you. Ay, salamat, DJ. Thank you. Ingat kayo ng tropa mo. Bye. Actually, parang biglang daming tawag ngayon. Ito pa, oh. Ayan, pwede po bang tumawag ako? Wait lang, last na natin to ha. Kasi kanina pa tayo nag-antay ng tawag. Okay, subukan natin na sagutin to. Hello? Yes, hi. Hi, good evening. Good evening. Medyo malayo yung boses mo. So, hindi namin masyadong naririnig. Naka-headset ka ba? Naka-loudspeaker ka ba? Anong gamit mo ngayon? Well, I'm driving right now, so naka-loudspeaker ako. You're driving right now. Pwede mo bang itabi yung sasakyan mo para hindi ka naman nasa bingit ng kung ano mang aksidente? Baka mamaya kasalanan ko pa, 'di ba? Kung sakali mang may mangyari sa'yo, pwede mo bang itabi muna? Okay, nakapark na ako ngayon. Nakapark ka na. Ngayon, since naka-loudspeaker ka, okay lang ba na phone-to-phone yung call na lang natin? Viber call pa rin, pero tapat mo yung mismong headset nung mismong cellphone mo sa tenga mo, tapos yung mic ng cellphone mo, tapat mo sa bibig mo para mas magkarinigan tayo. Okay lang? Sige. Alright, how about now? Better? Okay ba? Naririnig ba? Naririnig kita, yeah. Ayan, lakasan nyo po yung boses ninyo kasi medyo sumasagad na po yung volume ninyo pero hindi nyo pa rin po nare-reach yung eardrums ko eh. Charot lang with the rot. Okay, so sir, ano pong pangalan natin? You can call me Polo, siguro. Polo. Oy, Sir Polo, may pa-English. Katagasan po kayo? Pangasinan. Pangasinan. Okay, Polo of Pangasinan. Meron po ba kayong ibabahaging top secret sa amin? Sige, pero quick lang. Okay, quick lang. So ano ang top secret mo, Polo? Nagkaroon ako ng relationship sa kliyente ko na hindi dapat. Etong kliyente po ninyo. Sir, okay lang papatay ng monitor ninyo kasi nag-feedback yung monitor ninyo sa akin. So, papatay muna ng radyo o nung TikTok video or ng Insta video ko or ng Facebook live ko. Ano man yung monitor ninyo sa akin. Papatay muna, mute nyo muna. Hello, sir? Okay. Ayun. Mas maganda? Yes, definitely. Mas maganda pa po sa akin yan. Okay. So, Polo, ang tanong, may asawa ka ba? Okay, magandang tanong yan. That time wala pa, but right now, yes. Pwede namang pass, right? Pwede namang ano? Pwede namang pass yung top secret, not really current. Oo naman, pwede. Pero nung time na yon wala kang ang karelasyon, wala kang asawa. Wala akong asawa, pero may girlfriend ako that time. So, anong industry to? Pwede bang malaman? Kung hindi, okay lang din. Yeah, hindi ako komportable. Okay lang, wag na lang. Yeah, it's okay. So, etong client na to, na-meet mo through work. And paano kayo naging mag-friends? Paano napunta dun sa ganong klaseng situation? Well, siya mismo yung contact ko. Siya mismo yung contact mo. Pero hindi kayo nagsimula as friends. Client to client ang relationship. Yeah. It's more on client, then friends, and then yun na. Paano mo naramdaman na may special kang pagtingin sa kanya? Was it love? Was it appeal? Parang sex? Ano bang naging driving force mo to really have a secret relationship with this person? Yeah, siguro mas accurate yung second term na sinabi mo, appeal. Ma-appeal. Sino ka mukhang artista ba nung babae? Pwede ko ba sabihin malapit sa'yo? Malapit sa akin o hindi ako yan, ha? Baka mamaya isipan ako bigla sa si Rocky Terra yun. Ibig ko sabihin, kasing ganda mo, yun lang yun. Okay. Thank you so much for clarifying, Polo, Baka mapapahamak na yung image ko niya. May gumagamit na ng pangalan ko tsaka ng mukha ko as a poster.
nadudumihan Pero yung idol kita, just to let you know, fina-follow ko lagi yung Facebook page mo. Salamat po ha. Alam mo, I'm so delighted and I'm so honored dun sa fact na meron po akong listener na Englishero. Hindi naman, sorry. Na nakaluluwag-luwag. Hindi, Tagalog tayo. And ako po, base po sa pakikipag-usap ko sa iyo, parang ibang klase po ang mga negosyo ninyo, kliyente na meron kayo. Kaya isa pong karangalan na meron pong ganitong klaseng taong nakikinig sa programa ko. So thank you very much po. And thank you also for trusting me to share your secret kasi mahirap yun, no? So ngayon po, wala na kayong relationship netong girl na to na naging client mo? Wala na, pero client ko pa rin siya po now. Ooh, so si asawa ba ay alam yung tungkol doon sa past mo? No, hindi niya pwedeng malaman. May tinuturing ko na lang siyang past anyway, so parang hindi na dapat. So how did it stop? Siguro na dumating sa point na napikon na rin siya, saan to papunta or what. And then, ayun. Na-stop na siya suddenly and then eventually, nalaman ko nag-asawa na rin. Kaya nag-asawa ka na rin? Nasaktan ka ba dahil doon? Uy, may feelings siya. Nagka-feelings ka? At the same time, na-relieve din ako kasi nag-self-correct yung situation. Kung wala naman akong may papangako sa kanya na malinaw, then why prolong? Kumbaga hindi ka talaga sure sa kanya. Yeah, siguro more on excitement, I would say. Siguro din masarap kasi siyang kausap. That's one, yeah. Intelihente siya, kausap. Tsaka masarap din, no? Masarap magluto, sir. Diba? Masarap magluto. Sige. I can give you that. Yeah, definitely. Anyway, as of the moment naman, goods na goods kayo ng asawa mo. Yeah, we are. So, paano, ako lang, curious lang ako about this, parang situation. Kasi, para sa akin kasi, hindi ko kayang makipag-friend sa kahit sino man na nagkaroon ako ng intimate relationship or kahit anong klaseng romantic relationship with. So, para sa iyo, sir, paano ka nakakapag-draw ng line na hindi ka na mapufall ulit dun sa trap na yon or dun sa maling, alam mo yon, naging relationship mo in the past na yon na kaibigan mo pa rin siya hanggang ngayon? Sige nga, sir, can you enlighten us kung paano nangyayari yan sa isang utak ng isang lalaki? Well, unang-una, kapag kausap ko siya, primarily is about business. And mararamdaman naman niya yun, very objective ako pag kausap siya. Then, most of the time naman kasi I send my people to meet her instead of me. So, siguro yun, na-manage ko yung frequency ng meetup namin and meetings namin. And then, at the end of the day, happy naman siya sa service na binibigay ng team ko. And at the same time, yun na, may asawa na siya ngayon eh. So, siguro nakamove on na totally. Were you young back then? I mean, super young ba kayo nung time na yun? Early 20s? I wouldn't say young, pero siguro early 30s. Early 30s. 30 or 31. Yeah. So, Hindi pa ako masyadong matanda pala. By the way. Sakto lang. wala naman po nang judge sa inyo ngayong time na to. Tinanong ko lang na super young ba? So baka malay ko po ba kung 9 years old pa lang kayo, lumalandi na kayo, di ba? Pwede rin yun, pwede rin. Charot lang with Harot. Pero sir, kung kailangan po ninyo ng host sa department ninyo, sa kumpanya ninyo, pwede nyo po akong kuning host just in case. Kahit wag na po kayo magpakilala na, alam mo ba, naging minsang caller kita, o naging, okay na po sa akin yun. So sa mga tropa nyo po, sir, Sumbong mo ako sa top secret kong wala pong ganun. Ibabaon po natin sa limot yung gabing ito, okay? You know what? Gusto ko yan. Kasi may big event kami every Christmas.
Yun. And kailangan namin ng mahusay na host. Ayun, thank you. Thank you in advance, sir, ha? Yeah, can you use this number to contact you or meron kang iba? Oo naman, sir. Mag-email lang kayo sa akin. raketera@gmail.com. Yeah, pahanap mo lang ako dun sa mga tauhan mo at mahahanap nila ako agad-agad. Okay, Raketera, diretsong word yun. So, ano yung name ng... Definitely. Kung ano yung name ko po on air, diretso lang po yun without any space or underscore at gmail.com. Sige, I'll talk to HR. Yeah, thank you. Thank you, Sir Polo from Pangasinan for sharing your top secret. And I hope everything's okay with you right now. Very well. Thank you. Thank you. Ingat po sa pagmamaneho. Salamat. Thank you. Good night. Good night. O, diba? So, nagkaroon pa tayo ng kliyente at the end of the night. O, diba? Tumunog na lahat ng mga jingle namin dito whatsoever. Di pa rin tayo tapos magsalita. Okay, sige, tatapusin ko na to, guys. Maraming salamat sa inyong pakikinig sa amin dito sa Love Radio. At dyan po natatapos ang ating top secret. Medyo na pa-overtime lang tayo ng 10 minutes. Pero okay naman, sagana naman. Nakakuha naman tayo ng kliyente. Mamaya ulit, ha. So, tatapusin natin ang gabi at sisimulan natin ang panibagong araw ng may ngiti sa ating lobby. Nakapiling po ninyo ang inyong Basa Princess DJ Raketera at kayo nakatutok dito sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Good night, peoples. Bye-bye. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!